Kena look na ani oke ang jepro shooting kaya bra ani style kaya mane ang shooting kaya bra mai ke style kayo naidi kisah hui putong na yan foto busang dah. oke kena ang style kayo paran baru ano jealous na pag ang style kayo ba nagay kinarak chayoy na ito Ano pang ka na? Kan pa siya. Pa siya. Tungbi. Okay, God, narunok ka na. Oh my God. Cungur isang ra, jejak. Okay, narunok ka na. Mori ka na ibigay yan, tampok ka. Hindi narunong man ka na. Oma ni dress? Oma pai pero sulo sa marka, mo dress pai pero sulo sa. Bahan yang sabay ka na raw? Doon sabay di? Ang ti dress rong ba pai to liyo? Samaya juda ke kanani bagay? Ang ti dress rong bang pai to liyo ri kisa dam rong ni na hongke jotno khai to na nango.